Ganda oh, ate oh. Sunod-sunod. Grabe ka katapon lang oh. Ako hindi. Laki ng laki oh. Uy, pulahan, pulahan. Pulahan, pulahan, pulahan. Uy! Ano yun? Yo. Yan oh. Oh. Bahay kong yun mga toy, baon to. Yon, good afternoon sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin ano. So race baka natin to mga toy. Ito yung fishing spot natin yung nakaraan. Nandun lang kumain yung nakaraan yung mga toy, banda ron no. Magdalag ka rin? Oo. Magdadal saan banda doon? Doon kaya doon dalag. Ah, doon siya mga toy. Yan, Miguel. Dito lang ako. Tilapia. Tilapia lang ako. Taga saan kayo? Taga dito lang po. Ayan, may ilodod, kibusing. Yeah, shut up. Thank you, master. Thank you. Maganda niya magdalag, no? Yan ang fishing spot natin, mga toy. Ganda ng spot natin, mga toy. Nakaisa na tayo, mga toy. Natira. Yun, good size na yan, mga toy. Makarami tayo mga toy sa respect natin. Yan mga toy, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga toy. Samahan niyo po ulit ako mga toy sa panibawang fishing adventures natin. Yan, may galab shoutout nga pala kila Tatay James doon. Yung naka-banding natin nakaraan kasi siya namingwit. Kila Kuya Leto, yun may galab shoutout. At sa mga subscribers natin sa iba ko, parang niya sayang, isa lang yung pang-iwas natin kasi nung nakaraan kasi mga toy, isa lang yung nagamit natin, alos isa lang nagamit natin na pang-iwas yun, yan na naman Ginagawa mo. yun mga toy, nakadalawa tayo. Sana madagdagan pa to. Hindi naman dito. Nakaka-excited tong spot natin yun. Yun, maraming salamat nga pala mga toy sa mga nagtsatsagang manood po sa ating YouTube channel no? Maraming salamat mga toy. Supportahan niyo po ako palagi mga toy. Kailangan lang kasi matiyamba niya yung hagis mo. Pag di nyo na tiyamban yung gusto nyong hagisan, sigurado wala. Ulit tapos tanggal na yung pain kasi sumadaan. Ay sus, Ginoo. Sayang mga di, ang laki. Ay, sayang mo. Diyos mali. Pinapamura pa niya. Ay naku. Grabe, sumabit pa kasi kung hindi dun sa may ano.
Tama lang naman mga kasi ito ano natin. Oh. Yun oh. Size 6 to. Sayang. Ganda talaga itong fishing spot natin. Naku, sumapitan na. Sabit na dun mga kasi. Iiwalayin natin no. Tumatay na pukul mga kasi kasi nabulabog na dun. Tumakbo na yung isda. Mamaya balikan natin. Kumalma na, kalma. Kalma. Oh, yun, laki mo. Nakaangat ko sa mga kunin kaya natin na nandyan sa may ano natin. Sa may desert, nakapatong siya sa makalit. Nakapatong lang siya mga sa may desert. Ginagawa mo. Dumatay. Napapatang sa may desert mga yung laki. Oh, sa may mga ano. Ay. Ay. Walang kahirap. Nakaangat kasi lumukso siya eh. Napasok na dun sa ano, nakaangat siya dun sa may desert. Kasi sigurado pang ulam dito mati. Yan, tatlo tayo agad. Bilis na nga natin. Sayang, hindi natin napagandaan. Dapat dinala ko yung ibang paniwas ko mati. Yan na. Grabe talaga dito mati. Ay, thank you Lord. Grabe talaga. Ko. Bilisan natin. Kakatawa talaga dito yung grabe. Ay. Para natin ito na lagi dito. Ay. Basta pagbato natin masapul nyo yung talagang gusto nyo mapupulan. Maabutan kong katulad ulit dati dapat talaga matoy dapat dalawa pala ng iwas. Yun ang pagsisisi natin. Sayang hindi natin yung expect to, dapat talaga dalawa matoy ano dito eh. Hindi na sana ako dadaan dito matoy kasi lumasagi palagi sa isipan ko. Yan matoy oh. Ganyan. Ang tataba pati mga tiyo. Akala mo yung Batangas sa Bilao. Apat. Kaya nga natin tumata yung mga malalaki para mas mabilis mapansin yung Bilao. Malalaking ano. Malalaking bulati. Daming kanaway mga tiyo. Kaso huwag nating galawin yung cellphone natin, baka masira pa eh. Dami oh. Ginagawa mo. Nakalima na tayo. Nakaapat na bingit. Isang ano kapa. Ano kasi doon mali, lumukso doon kaya. Huli naman. Makakadali rin tayo mga tinang malaki. Tsaga-tsaga lang. Ayun. Nasaya ko pa.
ginagawa mo? Grabe, ang lalaki mga tayo. Try natin ito mga tayo. Lalabas yun. Kailangan sa pagkano. Dapat sakto-sakto. Sayang mga kasi grabe. Malaki-laki to mga tol. Kaso sinabit niya mga tol. Ay, sinabit. Sinabit mga tol. Malaki-laki sana, sinabit na naman. Tatanggal. Ayun natin. Ay, aruyo. Bakit aruyo? Lunok na lunok. Uy. Naputin na naman. Isa na lang. Spare part natin. Kumagat mati. Ano kaya yung ano siguro yun? Talag kaya. Huli mati. Yan, malaki na. Yan, malaki. Yun, ganda oh. Mga tuy oh. Ay, thank you Lord. Ano kaya yung kumagat sa ano ko mga tuy? Hinahanap ko eh. Parang gumanyan sa ano ko mga tuy oh. Sa may pa ako. Parang ano madulas mga tuy. Hindi kaya ano yung dalag. Pero hindi naman naas mga tuy ah. Huwag naman sana. San Benito, ilayong ako sa mandag mga laga. Yan ang ano sa akin ng nanay ko mga pag sa mga masusukal na. Ano kaya iwaga dyan mga rin? Dahil kasing pasok na kaya yun. Hindi kaya ano yan. Meeting room nila. Training center. Sigurado na naman yung mga meron naman kumagaling sa floater natin. Uli na naman. Uy, sus. Uy, ay. Marinisip. Naku. Diyos ko. Kala ko huli na lang. Ganda ng ano hatak eh. Na-prank ako nun ah. Pinag-aralan nila siguro. Kaya siguro ano sila. Nasa meeting room sila. Kayo ha. Reritukan mo kayo. Saan kaya pwede bubukod? Grabe dito ako ito eh. Try natin. Pasok mo. Uy guys. Ay. Nakadubog pa yun. Kaya mukhang hindi. Hindi pumasok natin. Ganyan mga rin. Pagka di mo talaga sintro yung gusto mo wala. Pain talaga. Kasi sumasabit siya eh. Sa mga damit-damit. Iwan ko ba. Iniwan nila yung mga damit nila dito. Binargin siguro. Di nabenta eh. Iniwan na lang. Kain po tayo mga toy.
mati oh. Grabe, ang gaganda ng size. Nag-iis na kakoy, kabit ka ng kibit ka. Taljik to na yan. Pinapay sa bunga ako. Ay, ganda talaga. Yari ako nito pag kinabutan ako ng gabi dito mga tig. Walang hagdanan. Sana kaya ako yung dito. Kumakain ako mamaya. Sige, kumain. Palaki ng palaki mga tig. Uy! Laki ng laki mga tig oh. Grabe, aliko. Aray, ay, sakit. Aray, sugat kamay ko. Di balik. Wala nang edit-edit to mga to eh. Kakatuwa talaga yung iskat natin, grabe. Tinamaan talaga yung kamay ko, grabe. Ang dugo. Hindi natin pakita. Pati tinanggal ko kasi yung ano, may gloves. Lagay natin, grabe sakit. Okay ko. Grabe sakit. Uy, sana nadali na akong may gloves sana. Ayan na. Jesus, wala. Bilisan natin, bilisan natin. Nasi-perfect pati yung uy, grabe. Yan naman. Sus, yung sip. Uy, natuluyan nga. Uy, natulog ka lang. Huwag kang gagalaw, baby. Ay, ang hirap-hirap mo dyan. Yay! Thank you, Lord. Ano ko po eh. Pinapakita ko lang sa mga katuloy natin eh. Kabiwas, ano na, kaming hiwit. Katuloy Ronnie. Bilisan nyo na dito. Katuloy Michael Borat. Sunod-sunod. Grabe ka, katabol lang. Ano ba itong nangyayari sa akin? Mga katoy, thank you Lord talaga. Lord, thank you po talaga. Sa mga fishing spot na mga ayos po Lord. Kasi yung iba kasama natin mga anglers talaga. Yung fishing spot nila talagang wala alos walang mahuli. So papasalamat talaga ako dito. Maganda itong tinsigay sa ating mga fishing spot. Bro, halos di na ako pinaanumat eh. Nag-iis na ako eh. Hindi ako pinapaan eh. Yun na naman. Ay, talaga. Talaga. Sige, wala na ang ano tumati. Dire-diretso na. Kumakain sila mga katoy. Kumakain din ako. Pero mga katoy, pagpasensya na po talaga yung fishing spot natin talaga. Kasi ano eh, buti nga mga katoy. Mamaya mga katoy, pakita ko yung inipitan ko ng cellphone. Papasalamat ako sa ano na to, yung kawayan.
Yun, sino naman? Grabe itong ispat na to. Ano ba to? Thank you, Lord. Kaya mga tito, itong ano natin, itong tama nga talaga yung ano. Akala ko magsisisi ko mga tito na ano. Isa lang yung ginamit kong ano. Akala ko magsisisi ko na ano. Isa lang yung ginamit ko na pamiwas. Akala ko magsisisi kong ano talaga. Oh, yari. Mas malaki to. Mas malaki. Ay, naku. Kasama palang ano yun, mga tito. Nasira na yung reel ko, mga tito. Hindi nagkamali yung talagang daan ko dito, mga tito. Sa fishing spot na to. Dati ko na nga pa ako, dadaan ako dun sa fishing spot na malupit na pinag-harbisan. Hindi ako nakakakain. Islak pa ko yun. Huli. Uy, pulahan mga toy, pulahan. Pulahan, pulahan, pulahan. Uy, papawala na naman. Grabe. Ay, thank you Lord. Gagabihin tayo dito mga toy. Ako lang pala. Gagabihin na natin. A few moments later. Nawa. Ano yun? May kumagat na nga. Nakatoy. Ano kaya yun? May kumagat na nga mga katoy. Ano kaya yun? Diyos ko, ano kaya yun? May kumagat mga katoy. Sabay kung ano yun mga katoy. Ano yun? Nakatakot naman dito. Uwi na ako mga katoy. Ano kaya ito? May kagat mga katoy. May ano? Diyos ko, ano kaya yun? Di sa bahay pag-ahas mga katoy. Ano yan eh? Takot yan pag may gumagalaw-galaw na eh. Mga katoy oh. Ay, mukhang ano mo ito. Oh, yun, huli na naman. Ano? Yan, huli na naman. Diba kung ano mga kasi, kung ahas yun, ano, may tama sana ng ngipin. Pakita ko sa inyo mamaya natin. Kami ko pa ng kahit may nagkukuha mo rin ng kangkong, nakikita nyo mga tayo. Nasa harapan ko lang. Makibit boss no? Makibit po. Naga ito boss oh. May kumagat sa paa ko, ano kaya yun? May kumagat sa paa ko eh. Ay gat po. Kaya kung nga asyan, di naman kakagat yun na may, ano no? Saka dapat may tama yung paa ko. Kinabahan tuloy ako. Ang laki, grabe. Ganon yung ano ko. Dito sa ano. Oh, wala naman tama. Pero parang may dugo-dugo eh, konti. Kinabahan ako tuloy. Ako siya, kinakabahan ako. Oh. Parang ano mga kinaskasan lang. May gas-gas. Ako siya, oh. Ay naku, tama na ito mga toy. Ako siya, oh. Bakit ako pusa eh? So yan, lang po muna mga toy. Kinakabahan ako. Ito yung huli natin mga toy.
Napakarami. Saglit lang mga toy. Oh. Yun, thank you po ito. Yun oh, thumbnail natin. Yung mga toy, pakita po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo mga toy. Sa mga nanood po. Pasensya na po. Pinagat yung paa ko. Mamimit pa sana ako eh. So yun mga toy, pakita ko sa inyo yung kinagatan. Oh. Yan oh. Oh. Bye kung yun mga toy, baon to. Mga toy, yun lang po muna. Maraming pong salamat. At sana po nag-enjoy po kayo sa bagong fishing adventures po natin. Thank you po sa inyo mga toy. Sa ulitin po. Kinabahan ako. Thank you Lord. Thank you mga toy. Ito yung ano natin oh. Yung lagyan ng stand mga toy oh. Yan. Gumaganyan-ganyan pa yung mga toy. So ginawa ko. Ito na lang oh. Ginanyan ko. So yun. Lang po mga toy. So yun mga toy. Dito tayo sa ano, sa gilid. Yun sabi ni Kuya naas daw na ano yung Kasi malilipa dyan eh, hindi pa natabasan eh. yung python daw yun. Grabe ka ba ko. Sabay kung ano yun mga toy, kung tawag ito, kung yung cobra yun o ano. Di sana ano na to. Nangalay na ako. Yung mga toy oh. Oh. Ayun oh. Malaki yung ano, yung sakmal niya eh pasipsip. Eh kung maliit-liit nga lang tong ano ko. Kung maliit nga lang tong paa ko, baka nadala ko. Huwag naman sana. Ginagawa Pa tayo. Grabe. Grabe ay. So yun mga toy, maraming salamat. Ito yung huli natin. Final huli natin mga toy. Sayang yung usan. Kung di ko pala tinanggal muna yung oh, saglit na oras lang yung mga toy. Grabe. Yun, maraming salamat kay Kuya. Yan, mayari pala ng kangkong yan dito. So, yan. Iningatan naman natin yung kangkong niya. Di naman natin nasabitan. So, inadaanan naman. Kasi ano na yan, mati, yung pupukulan nyo yung ano lang, yung pagitan. Yun, thank you po. Maraming salamat po. Alis na kami. Bye-bye.